welcome ulit po sa mga mommies at sa mga guys out there, and welcome to my YouTube channel, Agapilin Channel. And sa ngayon po, ang topic po natin is about tips on how to use some herbal medicine for cough and cold in natural way, or some home remedy or alternative in curing or panggamot po sa ating mga ubo at sipon. Kasi po alam natin sa panahon ngayon, lalo na po ngayon pandemic, pag inuubo or sinisipon lang, pag dinala sa hospital, sinasabi po ulit na sinasabi pong virus or tawag doon COVID. So, kailangan po natin gumamit ng home remedies para po panggamot sa ating mga ubo, kasi alam po natin na nakakatulong din ito sa ating kalusugan. At ito po ang mga some tips or some samples na ipapakita ko po sa iyo o sasabihin sa oras na ito. At by using this home remedy for cough and cold, we can able to save or avoid spending much money for buying medicines, kasi po nakakatipid din po. Kasi alam ko po na karamihan sa atin o dito sa lalo na dito sa Pilipinas, marami pong mga herbal medicines na pwede pong gamitin natin na panggamot sa mga ubo at sipon para po hindi matawag na virus or na COVID. Kaya po may mga sample po na ipapakita ko sa inyo na pwede pong tumulong sa atin na panggamot, lalong na sa panahon ngayon. Number 1 po is yung tinatawag nila na lagundi. Ito po yung lagundi sample niya. Alam ko po na alam natin ito, pero paano po gamitin? Pwede pong itong i-boil at inumin. At saka pwede din po itong pangligo. I-boil din at ililigo. At saka i-steam. Pwede pong i-steam para po makatulong. Lagyan ng 1 liter na tubig, and then some trunks, mga 7 to 8 trunks na ganito, small trunks, and then you can use it po. I-boil mo siya hanggang magpa-brown, then you can drink it. Pwede din nga pong i-steam or lagyan ng konting tubig, or pwede din pong ito lang, and then pwede din pong pangligo, kasi ginagamit din po ito. Yung lola po namin, ginagamit ito ng liligo yung lagundi. So, maganda naman po ang effect sa kanya. And then number 2 po, alam ko na karamihan sa atin ginagamit po itong ginger or luya. So, ang ginger po ay marami ding ways or kung paano po gamitin. Pwede pong isahog sa mga ulam, or pwede din po itong i-boil at inumin, ang gamot po ng ubo at sipon. So, alam ko po na karamihan sa atin ay ginagamit ito, kasi po it's very useful po to cure sa mga yung sa ngayon panahon po ngayon, may mga ginger tea na ginagamit para po ginagawa po itong ginger sa mga pang ginger tea, and then iniinom po lang siya, and then maganda po yung effect sa ating sarili. So, alam ko po na nakakatulong din po yan. At number 3 po, may mga herbal din po na iba. Ito po yung tinatawag na oregano. Alam ko po marami din po ito sa Pilipinas, dito sa atin. So, oregano is very helpful din po sa atin. It's an herb that's not used only for cooking. Oregano is used in natural medicine for many different ailments. So, very useful po din siya, at from colds and cough to digestive issues to aches and pains. If you have cough and you want to try natural remedy, you can use oregano and to help with your symptoms. So, ito din, pwede din po i-boil at inumin lang siya. And then, pwede din po i-steam, kasi parang maganda din po ito, na-try din po namin. Maganda po siya sa lungs, parang sa respiratory, nakakatulong din po. Pero usually, iniinom po ito, binoboil at iniinom din po. Pwede po, depende po sa mga
kadami ng tubig at depende po din sa dami ng leaves na iboboil mo. So, pwede, nakakatulong din po ito. At saka, isa po is yung menthol, peppermint. Ito po, medyo laylay po siya kasi pero may mga sample po akong ipakita sa peppermint po siya. It suits the throat and acts as an decongestant, helping to break down mucus. You can benefit by drinking peppermint tea or inhaling peppermint vapor from steam bath to make a steam bath, or add 3 to 4 drops of peppermint or for every ounce of hot water. So, pwede din pong pang-inom or pang-steam. Steam po yung kumukulong tubig, tapos ini-inhale po siya. Maganda po siya para sa lungs natin. At isa po, last na po na sample ko is yung tawa-tawa. Alam ko po na alam niyo din po ito. It's very helpful din po sa maraming pwedeng panggamot nito. Helpful sa dengue, pang dengue, yung na dengue, pwede din po ito. Nakakatulong. So, alam ko po na it's usually help. Ito po ay ginagamit sa pang dengue, pero pwede din pong panggamit sa pang-ubo. Kasi susubukan po namin, iniinom po ng mga magulang at lolo namin, lola. Maganda po siya sa katawan, and it can help cure po sa mga ubo at sipon din natin. So, alam ko po na itong mga herbal medicines ay hopefully nakakatulong po sa atin. At ito po ang ibang tips or remedy na ating gagamitin or gamitin pang cure, panggamot sa ating mga ubo. So, maraming salamat po, at ito lang po. Sana po nakakatulong sa atin itong mga tips na hinanda sa gabing ito. Thank you. God bless. And don't forget po to subscribe and like my channel, Agapinin channel. And thank you everyone. God bless.